welcome sa ating another vlog. Samahan nyo ako at tuklasin ang Mother Falls dito sa Baler. So, let's go guys! Excited much! Woo! Ayan, so dito na magsisimula ang aming pag-akyat sa bundok ng Mother Falls. So bago kayo umakyat doon sa bundok, so kailangan daw merong tour guide na makakasama. So bago kami umakyat doon, syempre maghahanap kami ng tour guide namin na makakasama namin, at para i-guide na din po kami kung paano ba umakyat, di ba? So tara, let's go. Excited na kami. Yay! Ay, hindi inom yan, Kuya James. Ano pa rin Falls? Malinis yan, te? Malinis yan. Kuya, ay, saan galing niya natin? Kamali sa tubig niya. Ah, sa Falls din po. Okay. Kala ko dun sa ano, Maynilad. Kala ko kasi sa Maynilad ba galing? Shout out. Shout out ka po pala sa mga kaigang ko diha. Shout out. Shout out. Artista na po ako. Ano yan? Ate, ano yan, ate? Ayun, no? Ah, ayun daw yun, ha? Alam niyo na. Ah. Dap-dap yan, dap-dap. Sinalis po niya lang paggabi na siya. Ah, ganon? Kulisap? Ano po yung maingay? Saka ito po yung gabi na pwede po siyang iyan sa sinigang na karne. Anong pangalan? Gabi po. Bakit po gabi? Ibig sabihin gabi lang po yung kinakain? Hindi naman po. Ah, okay po. Pwede pong umaga? Kahit anong oras na pwede. Pag gusto. Okay. Jet plane yan. Jet plane. Jet plane. Pwede ba mag-zipline na lang? Zipline pala yan, di jet plane. Saan galing jet plane? Bago yun, jet plane, di ba? Zipline na lang tayo. Dito naman sa harap. Dito naman sa harap.
Ang ganda. Salamat, kuya. Hala, ano to? Saan tayo dadaan? Yun. Pero, madulas to. Yan. Ay. Lamig na eh. Lamig ng tubig. Oh my God, ang lamig ng tubig. Kaya pala umiinit ko. Saan madulas, kuya? Ha? Saan ang kapak? Bigyan po. Kahit saan? Video pala yan. Ayan, saan tayo naglalakad na? Hello. Naglalakad kami sa bundok. So, good luck sa amin. Tapos, halina kayo. Kaya namin to. Wala pa kami sa kalahati. Nasa kalahati na ba tayo? Kuya? Kuya, nasa kalahati na tayo? Kuya, asa si ate? Bato ba yun?
Diba ito nga? Oh, madulas. Dahan-dahan lang, guys. Oh, na kayo. Dahan-dahan, madulas. Ingat sa pagbaba, madulas. Bumababa kami sa danan. Ma, madulas po, dahan-dahan lang po. Sila, tatawid na naman kami ng ilog. Tatawid kami ng ilog. At ulit. At pagtaas natin bumaba, umakyat naman tayo. Diba? Akyat baba. Ganun lang yan. Bundok kasi. Ganun talaga. Diba? Diba, Nina? Sige. Medyo na mo. Nanapak talaga niya. Slide ka na naman. Shout out sa'yo, Ninang. Pag ako na-slide. Dalaw tayo nahulog, Ninang. Andiyan pala si Kuya James sa likod. Umilag ka. Umilag ka, Kuya James. Ang laki ng bato, andun. Sa dulo. Tawid na naman tayo ng sapa. Lakad lang. Ninang, ang ginagawa mo, Ninang? Hindi na kinaya. Umihi na si Ninang, oh. Kung tayo tatawid sa malalim. Ay! Ay! Yan. Tawid tayo dyan. Dahan lang. Gaano kalalim yan? Ate, kuya? Alay mo! Buti waterproof! Hindi yun lang! Check mo! Akyat ka sa loob! Matulas kasi sila eh! Basta! Hindi na lang! Madulas, kuya. Thank you. Oh, alam mo na ah. Yan yung mga daanan dito. Lusot-lusot, sa gilid-gilid ba? Oh, tingnan mo. Asa na sila? Bulaga, ala. Nandun sila? Asa sila? Hala. Saan? Wala. Ayun. Oy, saan kayo dumaan? Wala, mali tayo ng daanan, kuya. Dito ba? Ay, dito pala sa gilid. Yuko daw, ma'am. Yan o, diba? Selma. Gutom na sila. Wala ko di ka hawak sa akin. Siyempre, experience lang. Oo. Kaway-kaway. Gutom yarn. Ako din pengen ano, juice. Ay, juice. After 10 years na paglalakbay, ito na. At nakita na namin ang ganda ng kalikasan ng Mother Falls. Wow!
wow, amazing talaga siya. Grabe, 'di ba? Sulit na sulit talaga ang paglalakad namin ng malayo. Ay nako, as in napakagandang pagmasdan ng tanawin na to. As in, wala ka talagang masasabi. Sa sobrang wala akong masabi, as in na lang. Ayan, so ito pala talaga ang pinagmamalaki ng Baler, ang Mother Falls. Ay, ang sarap tignan. Diba? Ang sarap talaga siyang pagmasdan. So, ayan. Happy kami at masaya kami dahil nakarating kami sa aming destinasyon, ang Mother Falls sa Baler. So, yan, napakalamig po ng tubig at sobrang nag-enjoy kami sa paglalakad. Hindi namin na feel na pagod kami dahil napakaganda ng tanawin sa dulo. Ito naman, di ba, makikita nyo naman super, as in super na super, napakaganda ng tanawin na to. Kaya sulit ang pagpunta mo at paglakbay mo dito sa Mother Falls ng Baler. Ayan, ang saya, 'di ba? Halata naman, 'di ba? Masaya ako. Yehey! Yes. Woo! This is it, Pansit. Si Mother Falls nakita na namin personal. O, 'di ba? Inggit ka, 'di ba? Yehey! Ayan, so napakagandang experience na nakarating kami dito sa Mother Falls na matatagpuan sa Baler. So, bye guys! Ito na ang aming last. At ito na rin ang pagtatapos ng ating video. Nag-enjoy kami. Sana nag-enjoy din kayo sa mga tanawin. Bye! See you on the next video. Bye-bye! Thank you for watching. And don't forget to like, subscribe. Thank you! I love you all. Mama chup chup!